And I would like to remind those franchise holders that this franchise granted to them by the government through the LTFRB is a privilege, not a right. Binigyang diin ng LTFRB Regional Director na si Joel R. De Feo na 6 na taon ang ibinigay na palugit sa mga jeepney drivers and operators para makapagkonsolida at bumuo o sumali sa kooperatiba at ang prangkisang ibinigay sa nila ay isa lamang pribilehyo at hindi karapatan. Kaya't may kapangyarihan ang gobyerno na sila ay manduan sa ikauunlad ng transportasyon sa ating bansa. Nilinaw ito ni LTFRB Regional Director De Feo sa nakalipas na sesyon ng Sangguniang Panlalawigan January 16, 2024, kung saan siya ay naimbitahan upang humarap at nakipagdialogo sa grupo ng jeepney drivers and operators na Manibela Piston kaugnay sa mga hinaing ng nasabing grupo. Kontra sa pagkakaunawa ng grupong Manibela Piston, ang kooperatiba ang uutang at magbabayad ng pambili ng mga modern jeepneys at hindi individual na operators sapagkat ang kooperatiba na ang mamamahala ng lahat at kung saan ang mga drivers ay may fixed salary kada buwan katulad ng mga kumpanya. Bagamat maaaring may mawalan pa rin ng trabaho kahit kasapi na ng kooperatiba alinsunod sa magiging resulta ng mga gagawin pang pag-aaral sa mga ruta, may nakahanda na mga programa ang gobyerno upang tulungang magkaroon ng ibang hanap buhay ang mga ito. Ang ating driver with modernization program, pambibigyan natin ng magandang kabuhayan. Why? Hindi na po sila boundary system. They will have all the protection of the law, being an employee of the cooperative. They will have more the social contributions mandated under the law. They have security of the tenure. Kaya lang sabi ko nga, at the end of the day, ang co-op na po ang may choice kung sinong driver ang i-rotate nila. Because this is part of the employment process hiring. Mapoprofessionalize natin ang hanay ng mga driver. Hindi na sila mag-uunahan sa kalsada because they are assured of a daily wage. Kaugnay naman sa hinaing nilang sila ay nagsasakay ng mga kopra, baboy, kambing at iba pang mga produktong galing sa bukid, nilinaw ng LTFRB na ang jeep ay hindi para sa mga ito. Dapat po ihiwalay natin ang cargo sa pasahero. Yan ang objective. Kaya nga po yung mga design natin ang modernized ngayon, wala yan for cargo. Kasi dyan minsan nangyayari ang aksidente na hindi natin calculated ang bigat ng cargo. Passenger tayo. Kasi basically, ang grinan sa inyo is passenger. To accommodate passenger. Kaya po, ito ang objective natin for convenience of the commuting public. Nakalahin mo naman kung ikaw ay pasahero, pumunta ka sa opisina at iskulahan, ang kasabay mo kambing pag umihi nyo ng paligo sa iyo. Kaya po, tinitingnan natin, nilalevel up natin ang transport sector. Nabanggit rin sa dialogo na karamihan sa hindi nagkonsolida ay mga ruta kung saan ang daan ay matatarik at hindi pa maayos ang kalsada at kung saan 6-wheeler na mga jeep ang ginagamit. Dahil dito ay humiling ang mga bukal sa LTFRB na mabigyan ng konsiderasyon ang sitwasyon na ito. Sinabi naman ng Regional Director na mayroon siyang kapangyarihan na magbigay ng exemption sa mga ganitong issue kaya't maaring magpatuloy ang biyahe sa mga lugar na ito kahit hindi sila nagkonsolida. Nagpahayag naman ng komento si Vice Governor Joseph Pascucha na mayroong pagkukulang ang kabilang panig. Pareho din yung sinasabi. Kaya nga lang, ang akin namang nakikita ay sa loob ng 6 na taon, bakit ngayon December 31 nagpatapos na tayo gumawa ng mga aksyon para may correct natin yung mga gusto natin mangyari. Kaya sabi natin, reliable ay tayo independent doon sa vehikulo. Pero, dapat yun ay nagawa na natin maybe 2, 3, or 4 years ago para slowly ay nababago na natin yung sistema. Hindi nyo lang pagdating ng 31, kakapog-kapog tayo na gawin yung mga dapat gawin, ay late na, di ba? 6-year modernization plan, and yet the government really did nothing para mas mga earlier years para slowly ay may correct natin. Mula sa lang tayo pang-Pilipino kasi cramming tayo palagi dun sa last day at saka tayo natali. What is happening now is really a kind of mentality of the Filipinos that we have. So kung ito ay na-prepare natin ng matagal na panahon, ay maybe hindi tayo nagkakanda problema na katulad ng nangyayari sa atin ngayon. So we have to blame maybe the transport sector, maybe we have to blame the government, purely because late na tayo gumawa ng action para may
ma-implement itong modernization plan na ito. Hindi na talaga pinapayagan pang magkonsolida ang mga jeepney drivers and operators sa kasalukuyan dahil mismong ang presidente na ang nagdeklara na hanggang December 31, 2023 na lamang ito. Piniyagan lamang na bumiyahe ang mga hindi nagkonsolida hanggang katapusan ng kasalukuyang buwan. Tatapwat ay may isinumiting petisyon sa Korte Suprema na humihiling ng extension sa mga hindi nagkonsolida. Samantala, ang Sangguniang Panlalawigan naman ay gagawa ng resolusyon upang suportahan ang kahilingan ng grupo upang mabigyan pa rin ng extension ng mga ito kahit papano. Para sa Totoo Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN Bicol.